Lo! Sige, tawag din ang apo. Pagdalit din ang apo. Lo! Ang saan may gitawag-tawag din mo apo ba? Ako tawag-tawag sa imo ba? Sige, pangutana bang. Udto na o. Paniudto ang kaon dito sa pista karon. Ang takoy tawag-tawag sa imo ba? Sige, pangutana nga bang. Paniudto. Ay, saan ba? Nalagi ko yung pangutana. Kung saan may imong pangutana apo ba? Kung maglumba ang kabayo o ang truck ba, asa man ka? Sana mang apo eh. Ipiskwila ka dito ka kay aron suito kay kanya karon. Simple ang apo. Umagumba ang kabayo ang truck. Siyempre ato ko sa truck apo kay. Usog kinabladang kinagunagot. Ina, makinagunag. Nya, kung adto ka sa kabayo nya, walang may gasolina ang kabayo. Kumot dan to ang gasolina imong truck, di. Ka? Wala. Oy ka kay asa may kusog kay ko kay makinagot sa truck apo. Sige lo. Sam ka na. Mas buko pa kalo. Bugo naman nung ko. Padapli noy, madamagan pala ka sa truck kung kabayo mo imo. Baligsan ka. Ay, kung patayanin ka. Ano ka na ulit ang tanong ka? Dali apo, dali udto na pista na apo. Ay, klaro. Sus, kadagan like absent rong adlaw no kay pista man dere. Sakay answer akong TV ko ma. Bisko. Buha dyan mo loy. Buha na to, yung full. Naman ito apo. Ay, oh, tago. Absent na bang apo? Tago po hindi apo. Okay, nagsigurab niya kang absent apo. Halalo. Tago sa direk apilo. Ha? Anong tago ng kape apo nga? Kape ato bang sa inyo siya apo? Tago nagtitilo kay ako nasisir na. Ni-absent ko kay namatay ka. Ay, bakit matasak? So, what's up mga ka-Jimsog? It's time to shout out now. Shout out dahil kang Alipio Carlos nga nasa Qatar og shout out sa akong idol nga si Melvin RCP. Kup na sa daron nasal. Kay pista sa ilaha, pista sa ilaha. Pistaron sa agawanan mga ka-Jimsog. Oh, shout out dahil ko sa akong classmate nga si Winston Manto sa Lagutmo niya, si ang usa ka classmate nga si Awan, si Jonel Abilia niya sa ako ba na section 12 Lincoln niya. Ka Mark Justin, Jigar Nignugas, Lucas William og Dindo Negro. Og shout out sa akong classmate dahil ka Luigi Patergo, ka Lindsay Mibato og shout out sa Ryan Girat. Happy Pista, Giwanon. Pistaron dahil sa Giwanon mga ka-Jimsog. So, maora to guys. So, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell below. So, bye-bye! Bye-bye!